Ay, yung bulaklak niya is parang marigold or everlasting flower. Mabango siya. Malamang everlasting flower itong nandito, hindi siya marigold. So, napakaganda ng kulay niya at napakabango. Mabango yung dahon niya, Kapromdi. Parang something na parang yung eucalyptus yung amoy niya. Hindi na nag-iisa yung ifugao. Mayroon na rin silang karibal dito, katulad ditong ginagawa dito sa amin. Kuya, anong klaseng kubo po yung tigigibo nindo? Binubong. Binubong? Di anong tawag, anong apod sa kubo na arog ka yan? Ano daw to eh, tinatawag nilang kubol-kubol. Kubol-kubol? Ayun po ang tawag sa Bicol, kubol-kubol? Oo. Pang lang kasi, pang dalawahan, pang tatluhan. Opo. Medyo may malaki, may maliit din. Nasa paanan kami ng Mount Isarog. So, kitang-kita namin yung dito, yung Mount Isarog at yung overlooking na buong Camarines Sur. Napakaganda dito, Kapromdi. Malabatanis yung dating niya. Sigsag-sigsag yung road. Napakagandang tingnan. At papalapit na kami sa Mount Isarog. Nararamdaman ko yung yung ganda dito ng nature. Ayan, nakikita nyo, Kapromdi, dito pa lang yung natural scenes ng Batanes, parang ganon. Although yung nakikita dito, mga nakatanim dito sa mga yung parang mga gugon or gugon dito sa amin kung tawagin. Yung iba naman, Kapromdi, mga tubo na tanim, parang tubuhan yung lugar na ito. At sa bandang taas mayroon parang isang subdivision, pero medyo malayo pa kasi nakita namin dito sa Google 11 minutes pa before makarating doon sa aming pupuntahan. Kaya ito ang ganda naman dito. So amazing Camarines Sur dito, Kapromdi. Mas maganda siguro kung pababanting yung tingnan, kasi ito pataas kami, kaya lang nakasalubong pasalubong sa araw yung camera namin, kaya minsan dumidilim, minsan maliwanag. Pero yung nakikita nyo, Kapromdi, parang Batanes na nakikita mo yung dito. Siya. Yun, may ulap lang. Tumigil ka dyan. Kaya kita ba? Maganda talaga siya na matangkad. Kesa sa Isarog. Dito talagang payat na. Oo, kitang-kita yung niya. Wala sa lakot na anyo. Ano to? Baka dito na ba? Sorry na lang, Kapromdi, hindi kayo makalabas dyan sa mga nasa Manila. Ito, papasyal ko na lang kayo dito kasi wala lang. Para at least kahit papano mayroon kayong nakikita dyan sa bahay, libangan sa bahay. Kasi napakaganda dito, Kapromdi. Hindi man kayo makalabas ng yung bahay dahil sa lockdown. Ito, panoorin nyo na lang yung video ko para ayan, ma-refresh naman yung mind nyo. Meron pa rin na magaganda dito sa magagandang lugar dito sa atin sa Pilipinas na makikita na hindi pa natin nararating. So dito sa Camarines Sur parang hindi masyadong napapansin yung mga tourist spot dito, pero Kapromdi, napakaganda dito sa amin sa lalawigan ng Camarines Sur. Pag na-discover nyo to, Kapromdi, babalik-balikan nyo. Parang sa Benguet din ang ganda dito. Overlooking sa buong nakikita yung Mayon Volcano, Mount Iriga, at yung buong District 4 ng Camarines Sur nakikita dito, Kapromdi. Kung nakikita ko doon sa barangay namin yung napakagandang scenery, nakikita namin yung Lagunoy Gold, yung Mayon na halos adulo na lang nakikita namin doon. Dito, Kapromdi, magsasawa kayo sa view. Napakaganda dito at napakaganda ng highway. Mga sigsag-sigsag na talagang ma-amaze kayo.
ang ganda niya, superb. Malinis yung daan. Simentado, walang lubak-lubak. Yung scenes dito, napakaganda. Although walang dagat dito kasi nasa papunta ng Mount Isarog. So yung nakikita natin dito yung pure na nature. Doon lang tayo sa baba, isang ikot lang naman na. Mas maganda dito. Then, para tayo nasa bito kung parang lumalamig. Hindi. Mainit. Hindi mainit, pero inom lang. From din nandito ako sa Queens Paradise National Park ay Eco Park. So ang makikitang garden dito ay yung parang Hobbit garden. So gustong gusto ko siyang makita kasi isa rin ako sa nasanay ng mga Hobbit kasi yung parang nakita ko sa isang picture na napakaganda niya at nakaka-amaze yung mga makikita. Kaya kapramili, dadalhin ko kayo dito sa amin dito sa bayan ng Ocampo sa Queens Paradise Eco Park. Sana magustuhan nyo at ma-enjoy yung pag-watch. At bago ang lahat mga kapromdi, kung bago lang po kayo sa aking channel, sana mag-subscribe na po muna kayo bago nyo ipagpatuloy yung pag-watch para masaya po. At wag nyo na pong kalimutan na pindutin ang notification bell para updated pa po kayo sa aking mga bagong videos. Ayun kapromdi, maraming salamat po at tutuloy na po tayo sa ating pupuntahan. Kapromdi, pupuntahan na natin yung tinatagong paradise dito sa loob ng Hobbit Park. Paradise. Entrance yata ito. Ayan, dito pa lang mga kapromdi, ma-amaze na kayo sa ganda ng entrance nila. At talagang pag nandito kayo, pag may mga dala kayong baby o mga bata, so maganda ito para sa mga chikiting natin na gustong mamasyal sa ganitong lugar. Even na matanda ka pero hindi ma-enjoy itong lugar na ito kasi napakaganda. At ito napakakulay ng daan. Akala ko mayana na makukulay. Ito ka pero hindi makikita natin yung napakagandang daan dito. So papasok pa lang ito sa Hobbit Garden. Ito. So dito sa parang may hanging bridge na gawa sa kahoy. So hindi siya hanging bridge, talagang bridge talaga siya. So ito ngayon yung pinaka-entrance ng Hobbit Garden. So mayroon silang entrance fee na 80 pesos for adult. Yun. Queens Paradise in Nature Park, entrance fee adult 80 pesos, kids 50 pesos, yung cottage, Kobo 300, tent 500, banig 100. Yan, kaparamding nakikita yung dito, yung entrance fee. So ngayon kaparamding, tutuloy na tayo dito sa loob. Ito, pagpasok dito, makikita natin yung napakagandang reception nila, yung upuan na napakaganda. So ito mga kaparamding, makikita natin dito sa loob ng Queens Paradise Eco Park. So napakaganda dito. Yung daan niya is hindi naman siya simentado, bali may mga bato siya na mga parang graba. Din nakapaligid sa kanya yung mga bird nest na malalaking bird nest. Yan, tapos anong tawag dito? Swan? Flamingo. Ito yung may flamingo na hindi naman totoo. Flamingohan lang. So, kaparamdi, siyempre, ang ganda ng view dito, yung colorful, makikita mo dito. So, bago ko kayo dadalhin dun sa pinakamagandang,
ano ba dito, pinakamagandang o exciting place. So dadalhin ko muna kayo dito sa isang swimming pool. So ito makikita dito, mayroon din swimming pool. Ayun. So parang pambata lang siya. 4.5. Ito pang ano naman pala, pwede naman siya sa pang adult, pang children, ayun. Hello ate. Hello po. Ako si certified from D. Hello sir, certified from me. Ano po pangalan nyo? Roxanne Villegas po. Taga saan po kayo? Taga-Goa ka man. Taga Goa. Thank you. Enjoy po ka mo digdi. Salamat. Ito ka from D. Dadalhin ko na kayo dito sa baba. Medyo maganda yung scenery dito. Overlooking sa Mount Iriga. Sa Mount Mayon na medyo nababalutan ng ulap. Pero nakikita pa rin siya dito. But siyempre yung attraction dito ka from D yung pinaka-garden nila. Kasi ang garden nito is, yung team ng garden nito is Hobbit Garden. Kaya yung mga ano dito, yung makikita natin ng mga design dito is mga pang Hobbit na ano, maliliit lang siya. Pero maganda naman na kung sa mga bata ma-enjoy nila to. Ang problema lang dito kapramdi, yung parang hagdan na ginawa nila ay parang hindi suitable sa mga bata kasi matalim siya pag mga bata na andito at ang nadapa, sigurado sugat-sugat yung tuhod nila. Pero siyempre dapat may accompanied ng adult yung bata na dadalhin dito. So yung mga nakikita dito kapramdi, ayan, makulay na makulay. Yung katulad ng nakikita nyo. Ayun, so kakaibang design yung nandito. Mayroon Canadian tree, parang maple tree na nakikita dito. Pero yung orange na tree mga kapramdi is plastic lang siya, gawa sa plastic na kahoy. Gawa sa plastic na ginawang kahoy. Ayun, so papasok tayo dito sa bandang ito. Sa pang pictures view dito. So yun dito kapramdi ko, sayang wala akong kasamang chicks. Napakaganda magpa-picture dito kapramdi. Kung makikita nyo lang yung view dito, overlooking just sa buong Camarines Sur, 4th District ng Camarines Sur. Then ayun, kapag may kasama kayo, may labuas kayo, yung usong-uso yun naman yung mga pagdidik dito, napakagandang magano dito magpa-picture. So sayang wala akong pipicturean dito, pipicturean ko sarili ko. Ito kapramdi. So sa baba naman ng nito, pictures key heart, pictures key. Mayroon siyang mga roses na iba't ibang kulay, may pink, may red, may white, saka may ayan. Yung anong nakikita nyo dito sa camera, yun. Siyempre mga kapramdi, dahil plantito vloggers tayo, ito ipapakita ko sa inyong magandang bulaklak dito. Hindi ko siya ganong kabisado pero I think it's marigold. Yung dahon niya kasi, yung bulaklak niya is parang marigold or everlasting flower. Mabango siya. Malamang everlasting flower itong nandito, hindi siya marigold. So napakaganda ng kulay niya at napakabango. Mabango yung dahon niya kapramdi. Parang something na parang yung eucalyptus yung amoy niya. Ayan kapramdi yung nakikita dito. So medyo nakakaano dito kasi yung lupa ay tuyo, parang madulas. So ayun. Ito yung pinaka-attraction dito, yung mga pictures views. Yung ginaya nila sa parang sa Bali, Indonesia. Para naman ako nakarating na sa Bali, Indonesia. Pero kapramdi kasi sa Bali, Indonesia may mga lugar na ganito na minsan may duyan,
Yung sa taas ng kahoy. Ito, katulad nito, talagang, ayun, kopyang-kopya doon sa isang bansa. Sa ibang bansa. Ito, ang simoy ng lamig dito kapamdi, parang Tagaytay. Napakaganda dito yung, scene. Saka yung kapamdi, yung nature, napakaganda ditong, yung hangin niya. Mapifeel mo yung, siguro pag medyo mas mataas pa dito ng konti, kasing lamig na ng Baguio. Ayun kapamdi, maraming visitors dito na pumupunta at siyempre, ano pa bang gagawin dito kundi mag-picture-picture. So, pupuntahan natin yung sa baba para ma-feel ko naman yung pagpasok doon na parang babaeng kinasal sa harap ng altar. Ayun, papasok na tayo sa isang engranding kasalan. Parang dibo, parang pang dibo ba kapramdi. So yung mga halaman dito kapramdi, makikita rin natin yung mga marigold, yung mga, anong tawag doon? Mayana. Ayun. Saka iba't ibang kulay na bulaklak, mayroon din dito. Ayan, yung anong tawag nito, parang sinyas. Sinyas na plants ang tawag nito dito sa amin. Kapramdi, ang sarap ng hangin dito na napifeel ko yung alamig na sa Baguio kapramdi. So siguro parang pag mayaman ako dito, ang sarap dito kapramdi, magtayo ng bahay. Although front ng Bagyong lugar na ito, pero napakasarap kapramdi, para lang ako nasa Baguio. Yung ihip ng hangin, maramdaman mo yung nature fresh, air fresh na hangin, mararamdaman dito. Napakaganda at bonggang-bongga yung scenery dito. Hindi nakakasawa. Ang sarap ng pakiramdam kapramdi. Ayun. So, agaw attraction kapramdi yung mga sanga ng kahoy na pininturahan nila ng kinulayan nila ng iba't ibang kulay. Katulad nito parang iba yung dating niya. Kasi parang halaman siya na nabuhay, pero ang totoo parang lang siya, ano rin siya, anong tawag doon, parang artificial lang, pero maganda siyang tingnan. Tapos dito may picture-picturean dito, picture ski. Napansin ko kapramdi, napakaraming rare na mayana dito. Kung hindi nyo pa nakikita yung ibang rare na mayana, papakita ko sa inyo dito. So, as usual, wala akong nakikitang blue mayana. Kung mayroon blue mayana, talagang hindi ako titiilan at hindi ako makakakuha kapramdi. Ito kapramdi, mayroon silang blue mayana, ay rare na mayana dito. Ayun, maganda yung pagkakulay niya, nakatanim siya sa payong. Oh, di ba? Yan, napakaganda. Tapos dito, iba't ibang tinaniman din siya ng mga iba't ibang caladium, pero maliliit. Pero I think hindi natural lang na tumubo yung caladium dyan, hindi siya tinanim. Ayan, mayana sa payong. Ayun, mayana. Kapramdi, rare yung mga mayana dito. Wala akong nakikita mga tinda dyan sa Manila na yung may nakita ko ditong rare na mayana. So wala akong nakitang mayana dyan sa Manila na ganon. So ipapakita ko sa inyo mamaya. Ito yung pinaka-attractive dito, yung Hobbit Garden kapramdi. So ito yung ito yung nakita ko sa isang vlogger na pumunta dito. Ayun. Ang cute niya, sana parang kalibit ko sila mga kapramdi, kasi feeling ko napakaliit kong tao
Ayun ang nafe-feel ko kasi kapag nakita kong ano, parang nafe-feel ko yung sarili ko sa kanila. Nakikita ko sarili ko sa kanila, yung maliliit na tao. Ayun, labas na tayo sa Hobbit Garden. At dito naman kaprom, makikita natin dito yung iba't ibang bulaklak. So, as usual, hindi ko alam ang mga pangalan ng mga bulaklak na yan. At hindi pa ito tapos kaprom, so ngayon parang improvement pa lang ito. Parang soft opening pa lang yung ginagawa nila. So yung may mga ano dito, may mga cottage na ginagawa. So yung cottage nila is parang inspired by parang Igorot. Or hindi ko alam kung anong klaseng kubo ito, pero maganda siya kaprom. Siguradong sisikat yung na ito, yung Eco Park na ito. Kasi napakaganda niya. Ayan. Kung makikita natin, titingnan natin yung loob ng yung kubo, kung ano yung klase yung loob niya. Ayun kaprom, medyo hindi pa siya tapos kasi parang ginagawa pa lang siya. Yung parang siguro lalagyan ito ng kama sa gitna. Then magkabilaan kasi sa pagpasok dito sa pinto. Sa kabila ay mayroon din pinto. So yung dito, yung dingding ng pinto niya, yung ng kubo ay gawa sa sa gaho. Ang tawag nito sa amin ay yung gaho, yung malalaki na, hindi ko alam kung ano sa Tagalog itong gaho na ito. Pero ang tawag niya sa amin ay gaho. So gusto ko nga rin gumawa ng ganyan. Problema, matumal yung ganyan sa amin. Pero since na nakita ko dito baka na makakuha naman akong idea na gagawin ko rin sa amin. Pero although matagal ko rin naisip ng ganyan na style. Pero napakaganda niya kaprom. So gusto kong pumasok. Ayun, so maliit lang yung loob niya kaprom. At sigurado paggabi napakalamig dito, napakasarap ng weather dito. Kasi yung ngayon mainit summer ngayon kaprom, pero ramdam na ramdam ko yung lamig ng weather dito ngayon sa Mount Asam Ocampo. Ayun, ongoing yung construction ng mga dito. Sigurado patok na patok ito sa atin, sa mga Pilipino, sa mga turista na pupunta dito. Talagang maganda at nakaka-amaze. Hindi na nag-iisa yung Ifugao. Mayroon na rin silang karibal dito, katulad ditong ginagawa dito sa amin. Kuya, anong klaseng kubo po yung tigigibo nindo? Binubong. Di anong tawag, anong apod sa kubo na arog ka yan? Daw to tinatawag nila kubol-kubol. Kubol-kubol? Ayun po ang tawag sa Bicol, kubol-kubol. Oo. Pang lang kasi, pang dalawahan, pang tatluhan. Opo. Medyo may malaki, may maliit din. Hindi naman totoo. Opo. Ayan kaprom yung dito, yung ginagawa pala na cottage dito, ang tawag is kubol-kubol, kumbaga sa Bicol. Kuya, anong apod sa sa lanob na Agaho po yan. Agaho. Iyo. Dahil na yung malupos. Dahil na po, nakalupos na po yan. Iyo po. Babarnisan pa po. Babarnisan na lang. Tapos lalagyan ng kama sa kutsyon sa laog. Paano po yung pag may mag-chicken dito, di may CR ba? Meron po nagawa. Parang common na CR. Iyo po. Ayun po, salamat po. So, ayun kaprom, nakita na natin yung ginagawang mga dito, kubol-kubol. Kubol-kubol daw ang tawag dito sa kubo na ginagawa nila. Parang mala Ifugao inspired. So, meron na kaming dito, palabas sa Ifugao dito sa Bicol. Sana yung mga turista dyan, mga nandito sa Bicol na hindi makapunta ng Manila at nandiyan lang sa mga tabi-tabi, pumunta na kayo dito para bago tayo maunahan ng mga turista na dadayo dito. So napakaganda ng lugar dito sa amin kaprom. Hinihingal ako kasi pataas ito. Ito kaprom. Nakita ko pulang mayana kaprom. Pula siya kaprom, maganda. Hindi siya maroon. Tsaka dito another may nakita ko na rare mayana. Ayun kaprom.
May nakita rin ako sa taas na ibang klase. So, dito na ako dumadaan sa gitna ng mga halamanan. Hindi pa naman siya masyado na-improve. Pero kitang-kita na yung ano, alam kong sisigat itong ano na ito. Nababibrates ko na. Sisigat itong Eco Park na ito kasi napakaganda ng tanawin. At parang hindi nakakasawa. Kaparamdi, ito yung sinasabi ko na rare na Mayana. So wala ito doon sa pinuntahan ko sa Silang Cavite, sa Calauan, Laguna, sa Bulacan. Ayun, wala akong nakitang ganyan. Ibang variety siya, pero yung sa akin kasi ganyan yung kulay, kaya lang nagkakaiba sa dahon. Iba yung dahon niya. Sa akin kasi yung dahon niya, iba-iba. Compare dito, magkaiba sila. Kaya parang rare ito para sa akin. Ayan. Maganda siya. So, ito Kaparamdi. Babalik na ako dun sa pinanggalingan ko sa taas. At nayan ako sa friend ko. Baka sabihin na ang tagal-tagal ko masyado. So, saglit lang naman kami pumunta dito. Saglit pa lang naman ako dito. Baka wala pang mga 30 minutes or 20 minutes pa lang ako dito. Ayun Kaparamdi yung may ano dito. So, medyo dark yung kulay niya. Hindi ko ma-appreciate yung kulay niya. Kahit nabibilid sa araw, hindi masyadong maganda. Pero alam ko, maganda rin siya pag ano. Siguro pag maganda yung medyo nabawasan yung init. Kasi parang nasusunog na siya. Tapos dito Kaparamdi, yun. Nakita natin dito na puro bulaklak. Napakaganda. May mga purple. Ayun. Napakalawak ng garden dito. So, Kaparamdi, pag na-improve to, sigurado mas gaganda pa. Ngayon, yan pa lang nakikita dito, but sa later, medyo siguro pag improve na, makikita natin. Saka siguro mamahal na yung entrance dito. Kasi yung entrance namin is 50 pesos for kids and for adult is 80 pesos. Ayun Kaparamdi. Meron ditong golden tree. Ayan. Kaparamdi, ito yung overlooking dito sa amin. Kung nakikita nyo, panay yung video ko dito sa baba sa mga halaman. Pero meron din dito mga yung mga overlooking na makikita sa buong District 4 ng Camarines Sur hanggang sa Albay. Ayun. So dito napakadaming halaman dito. Napakasarap ng weather dito Kaparamdi at malamig siya. Ayan. Ayan po mga Kaparamdi na inyo pong napanood ang aking munting video. Sana po nagustuhan nyo at na-enjoy nyo. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at i-share po ang video para mapanood din po ng iba. Touch nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Marami pong salamat at mabalos po.